itself. Focus your gaze to Jesus. Huwag masyadong ibabad ang sarili sa mga bagyo at problema ng buhay, kundi ibaling ang ating mga puso sa Panginoon. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, sa mga nangyari sa Ebanghelyo at kay Pedro, nakita naman po natin kung papaano nagmamahal ang Panginoon, na palagi niyang iniuunat ang kanyang mga kamay sa mga sandaling tayo'y lumulubog at patuloy na lumulubog. Yes, at first, we may not succeed. Marahil sa una tayo ay mabibigo, tayo ay lulubog. But our failures and sinfulness perhaps must not separate us from Jesus. Let us not then hesitate to cry out to Jesus. Hingin po natin ang tulong niya. Kapag nabibigatan na, kapag natataranta na, kapag nabibigo na, sumigaw tayo sa Kanya, Panginoon, sagipin po ninyo ako. Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, marahil maralas sa buhay natin o ang mga ibang tao, kaya po kung minsan sila ay patuloy na lumulubog dahil din sa kanilang mismong mga sarili. Kung minsan tayo mismo ang nagpapalubog sa ating mga mismong pinagdaraanan sa buhay. Mabigat na nga ang problema, mabigat na nga ang suliranin, patuloy pa tayong nagmumukmo at nawawalan ng pag-asa. Kaya nga ang tendency, patuloy tayong inilulubog ng mga sitwasyon sa buhay. Kaya nga po kung minsan, hindi tayo nakakalipat, hindi tayo nakakatawid sa mga suliranin na ito dahil nawawalan tayo ng isang pananampalataya sa Panginoon. Ito po ang ating ipagdasal sa banal na misang ito. Nawa ang Panginoon sa mga sandaling ito ng buhay natin na kapag dumating ang pagsubok, nawa samahan niya tayo at tayo mismo hingin natin ang kanyang awa at tulong. Amen. Magsitayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Tayo pong lahat, sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Berhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Karamay natin ng Diyos sa bawat oras at sa lahat ng pangyayari sa ating buhay. Dumulog tayo sa mahabaging Ama ng may buong pag-asa at pagtitiwala. Manalangin tayo, Ama, tulungan mo kami. Ama, tulungan mo kami. Amang mapagligtas, sinagip ni Jesus ang iyong mga alagad sa gitna ng lawa. Patatagin mo ang simbahang naglalayag sa daigdig. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kami. Amang mahabagin, hindi pinabayaang malunod ni Jesus si Pedro. Gabayan mo ang Santo Papa, mga obispo, pari at diakono sa kanilang pangangaral at pagsasabuhay salita ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kami. Amang mapagkalinga,
Turuan mo ang bawat namumuno sa pamahalaan upang makilala ka nila sa gitna ng unos, kahirapan at iba pang mga pagsubok sa buhay. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kami. Amang mapagpala, dumadalangin kami para sa mga naglalayag sa karagatan. Patatagin mo ang kanilang pananampalataya at iahon sila sa anumang uri ng tukso at panganib. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kami. Amang lumilingap, dulutan mo ng ginhawa at paglaya ang mga kapwa naming may sakit, nagugutom at inaapi. Salubungin mo sa buhay na walang hanggan ng mga kapatid naming pumanaw. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kami. Isama po natin sa ating mga panalangin ang ating mga kapatid na patuloy na naapektuhan sa kalamidad na ito. Naway maramdaman nila ang mapagkalingang kamay ni Jesus. Ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, tulungan mo kami. Dakilang Ama, sa gitna ng mga unos ng buhay, sa iyo kami kumakapit tulad ni Pedro. Sagipin at tulungan mo kaming maging mga tapat na tagasunod ng iyong anak. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong nabubuhay at nagahari kasama mo magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang mga alay ng iyong sambayanan, ang ipinagmagandang loob mong ibigay sa amin upang maihain, ay siya nawang gumanap ng iyong ginagawa upang kami tubusin. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ang iyong mga supling na nagtaksil ay nagbabalik ngayon sa iyong paggiliw, bunga ng malasakit ng anak mong masunurin, at ng Espiritong bigay upang lahat ay kupkupin. Kaming mga tinubos ng anak mong mahal ay niloob mong magtipon at magkapisan upang magsalo sa masaganang hapag ng buhay. Kaisa ng anak mo at ng Espiritu Santo, ang iyong sambayan ay nagpupuri sa iyo. Nagkakapisan ngayon ang bumubuo sa katawan ni Kristo. Nagkakatipon ngayon ang pinananahan ng iyong Espiritu. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon at tinabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin."
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay ni Leon na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose na kaniyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri kaysa niyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Hilingin namin kami, Diyos, sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po sa inyo lahat. Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang nag-aalis ang mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad natin siyang tanggapin sa banal na pakikinabang. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pakikinabang namin sa piging na banal ay magdulot nawa sa amin ng kaligtasan at magtanghal sa amin sa luningning ng iyong katapatan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat. Prayer to Our Lady of Lourdes all together. Ever Immaculate Virgin Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors. And already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my request. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. magsiupo muna po ang lahat para sa ilang paalala. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Happy Sunday! Ay, kahit po maulan, salamat sa Diyos, tayo ay nagkaisa at nagtipon upang ipagdiwang ang banal na misang ito. Hayaan po ninyong i-report ko po sa inyo ang naging estado ng ating finances para sa buwan ng July 2026. Una po sa ating general fund or the Shrine Funds, ito po yung operational nating pangbuwanan na pumapasok dito sa ating dambana. Ang ating pong general fund ay nagmumula sa mga mass intentions, sa mga donation boxes, at sa mga collections po na ibinibigay po ninyo tuwing banal na misa. So, magkaroon po tayo ng beginning balance noong July 1 na 605,187.63 pesos. So, ang total cash receipts po na pumasok buong buwan ng July ay 518,557 pesos. Ang naging gastos po natin sa buong buwan ng July para sa ating operations ay 348,668.60. Kaya po mayroon po tayong sumobra na 167,460.60 centavos. As of August 1, 2026, ang beginning balance po natin sa ating general fund ay 777,648.23. Palakpakan po ninyo ang inyong sarili. Secondly, the Our Lady of Spring Water Station. Ang water station po natin para sa kaalaman ng lahat, ang mga pumapasok po sa ating water station ay hindi po hindi po nasasama ang mga funds sa ating general fund. Ito pong sa water station, ang ating pong programa sa ating mga mahihirap at sa lahat ng mga tinutulungan natin, dito po nagmumula sa ating water station. Po, ang ating Church of the Poor funds po ay nagmumula dyan. Ang beginning balance po natin ay 251,406.30.
Ang total na pumasok po nung July ay 46,243. Ang naging gastos po natin ay 40,071. And ang sumobra po ay 6,172. As of August 1, ang ating pong balance ay 257,578.30. Then pangatlo po sa ating project funds. Sa ating pong project funds na naging beginning balance po natin noong July ay 18,218.62. Ang naging total disbursement po natin ay 7,398. Baka po nagtataka kayo bakit wala siyang pumasok na pera ngayong buwan ng July dahil po katulad ng sinabi ko before, lahat po ng mga donasyon at ng mga ipinagkakaloob na direct sa office ay napunta po sa ating project na CCTV. So, ang atin pong ending balance dito sa project funds ay 10,820.62. So, ngayong August pa lang niyan po siya magkakaroon ng receipts po. And then, pang-apat po sa ating scholarship funds, mayroon po tayong beginning balance na 245,803.60. Ang pumasok po ngayong buwan sa scholarship ay 6,161.20. Wala pa po siyang disbursement. Kaya po ang total ending balance niya ay 251,964.80. Baka po nagtatanong kayo saan nagmumula ang income ng ating scholarship at saka po later on yung vocation. Ito po yung ginagawa natin na second collection every first Saturday ng buwan. Di ba po, mayroon po tayong 6:30 a.m. at saka 9 o'clock na misa na mayroong second collection. Ang mga pumapasok po doon ay binibigay po natin dito sa scholarship at saka sa vocation funds. Ang scholarship po ay nakakatanggap ng 40% and then the vocation po ay 60% po ng total income ng second collection. And then panglima po ay ang vocation funds. Ang ating pong vocation funds as of yung beginning balance ay 82,000. Ang total cash receipts po ay 9,241.80. And then the disbursement po ay 3,000 dahil mayroon po tayong isang seminarista na tinutulungan. At ngayon po may sumobra pong 6,241.80. The ending balance as of August 1 ay 88,241.80. And then the last po, yung pong sa VDLR funds, ito po ay nagmula sa mga natirang pera noong dumating dito ang Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Nagkaroon po tayo ng sobra na 34,785.45. So, ito po ay nanggaling sa ating mga damas de caridad at caballeros de Cristo na isinorender po nila sa ating Finance Council. Pero ito pong panghuli na ito, i-report ko po siya, yung detailed report po niya kasi nakahiwalay po ang report niyan later on. So, kung pagsasama-samahin po lahat ng ating mga pondo dito sa ating dambana from general funds hanggang sa pinakahuli, mayroon po tayong total money na 1,416,039.20 centavos. Palakpakan po ninyo ang inyong mga sarili. Ang mga pondo pong ito ay inyo pong ipinagkaloob sa ating dambana at taus-puso po ang aming pasasalamat sa inyo sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta po ninyo upang may pagpatuloy ang mga programa ng ating dambana. So, muli po, salamat po sa ngalan ng Finance Council at ng Rectoral Council. Nagpapasalamat po kami sa inyo. Niya po? So, at least po, nakikita po ninyo, ang ating pong mga pondo ay hiwa-hiwalay po sila ng account kasi hindi po namin pwedeng pagsama-samahin dahil maguguluhan po kami pagdating sa mga expenses po nila. Kasi po kapag po mayroong isang particular na expenses, tinitingnan po ng Finance Council kung saan siya ipapasok. No po, hindi po ibig sabihin may pinrocure, lahat kukuhanin dito sa isang pondo, hindi po. So mayroon pong mga
pinagkukuhanan talaga ng pondo. For a detailed financial report, kung mayroon pong nais na tumingin sa inyo sa detalyadong financial report, available po sa ating opisina, manghingi po tayo ng appointment for the detailed financial report. So yun lamang po, salamat po sa inyo. At sana po, wag po kayong magsawang magkaloob ng inyong donasyon. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. Sabi ko nga po sa inyo, si Apong Lourdes na po ang bahalang magbalik at magkaloob muli sa inyong mga itinutulong sa ating dambana. Amen. And then, ngayon po, na medyo masama po ang panahon, medyo tumataas daw po ang tubig dito sa may bandang likuran. Hindi ko po alam kung saang parte ng Kabetikan. Sa mga naapektuhan po ng baha na mayroong sasakyan, open po ang ating shrine para sa mga parking spaces po na mayroong sasakyan na nakatira dito sa may bandang likuran or dun sa may oven po. Tama, Sir Edward? Yun sa may oven po. So, open po ang ating shrine for free parking po para maapanilasyo po rin kaya kayong sakyan kaya ni kaya katamong shrine. Pero pangaras po king pamagkay alimila po cargo po nung atin pong malyari po. Niya po, nung ating malyari ka rin sakyan nyo kaya ni kilob ng shrine alimila po cargo. So, o-offer miya mo po, banta po, reta pong sa kenyo, ela po mibabad king baha. And then, pangalawa po, doon sa mga talaga, kung magtutuloy-tuloy po ang ulan at ang bagyo at tataas ang tubig, doon sa mga nasa ibabang parte po ng Kabetikan na maapektuhan talaga ng lubog yung kanilang mga tahanan, magbubukas po ang ating old shrine para maging evacuation center natin dito sa ating dambana. Po, so kung magtutuloy-tuloy po yung baha at saka po yung pagtaas ng tubig, welcome po kayo sa my old shrine. Yun lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat. Magsitayo na po. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo ng magkapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang Amen. ating banal na misay na ay tapos na, humayo tayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po, ingat po kayo.